Isang nakaka-A na tanghali sa inyong lahat. And of course, magandang tanghali or good afternoon po, J-fans and people of the Philippines. And as usual, anditong muli si Kuya Steph para na naman sa isang sorpresa at sa paghahatid ng saya. Kasama pa rin ang inyong paboritong JFS Petals and Services. We don't just create, but we captivate. And for this afternoon, papunta tayo ngayon sa Palestina, Pili, Camarines Sur para na naman sa isang sorpresa para sa isang ina. Sino si Mami and sino ang nasa likod ng sorpresang ito? Maya-maya, J-fans, malalaman natin. But of course, hanapin muna natin or tingnan yung ating mga items. Tadan! Okay. So, meron tayo dito, syempre, yung na-mix ko, meron na ditong, anong ba tawag dito? Sash, birthday sash. Okay, we also have letter for Mommy and balloons, of course. Meron tayong flower or bouquet para kay Mommy, mamaya. And syempre, ang pinakamalaking regalo natin, we also have our stuffed toy na napaka-cute. And there's more, meron din tayo ditong bubble balloon. At meron pa tayo dong mga balloons na piniprepare ni Ate Daso. Ayan, shoutout nga pala kay Ate Daso at sa kanyang tindahan. Ayan. So, kumusta ang lahat? Siyempre, wag na wag niyo pong kaliligtaan na i-follow kami sa aming mga social media accounts na magpo-post sa inyong screen. We have Facebook, Instagram, and of course, our YouTube channel para palagi kang updated sa lahat ng mga updates or episode ng JFS Petals and Services. Ano pang hinihintay natin? Excited na ako, tara na't sugurin na natin. At syempre, hatiran ng saya ang Barangay Palestina, Pili, Camarines Sur. Kaya naman, let's go! Tao po. Hi, ma'am. Kayo po si, ano po? Ma'am Maricel po. Yes po. Sige po, may papareceive lang po kami, ma'am. Bali, ma'am, bayad naman po ito, ma'am. I-receive nyo na lang po. Ano po? Mami, dito na po. So, bali, mami, bayad naman po ito. Don't worry. Dito po tayo, mami. Bali, bayad na po ito. Wala naman po kayong babayaran. Ano po? Gano'n natatakot ka, mami. Daiman. Ayan, mami. So, ini po ang sa mga items. Ayan. Surprise! And happy birthday, mami. Ayan. Dito tayo, mami. Day 2. Kanta tayo, Ate Daso. Happy birthday to you. Dito tayo, mami. Happy birthday. Daso, kanta. Happy birthday to you. Dito naman. Happy birthday to you. Alright, so palakpakan natin si Ate Daso, ang atin. Wala tayo kasamang haranista ngayon. Dito tayo, mami. Ayan, palagay lang po ako, mami. Baka iba po yung maklip ko, mami. Natatakot po ako. Alright, so hello J-fans and people of the Philippines. Andito na nga ang JFS Petals and Services dito sa Palestina, Pili, Camarines Sur. And of course, as promised, kasama na natin si Ma'am Maricel, ang pinakamaganda sa balat ng lupa na kamukha ni Julia Montes. Ayan, bandang 23 si Mami kamukha ni Julia Montes. Alright, dahil birthday niya ngayon, syempre deserve niyang suotin ang ating happy birthday sash. Mami, pasok po. Okay. And syempre, dahil this is a birthday celebration, ang unang tanong ng Bayan Mami, pang ilang taon nyo na po ito? 18? 46. Wow, 46. Happy at 46. Mami, mainit po? Di man. Di man. Dito tayo. Ayan, 46. Ayan, J-fans, 46 na pala si ma'am. Parang 23 years old lang po kayo, mami. Ayan po, so para syempre bawasan ang init na nararamdaman natin ngayon dahil tanghaling nga ngayon, mag-aalas 11 na ng tanghali. Bigyan natin si mami ng mga regalo, syempre mula sa JFS Petals and Services. And of course, ang rason kung bakit ang dito ang aming team. Isa-isayin natin. We have, unahin natin mami yung pinaka-espesyal sa lahat at tanggalin muna natin ito. Ate Daso, please. Alright, so unahin natin ang iyong napaka-social na bouquet, Mommy. Thank you so much. Palakpakan naman natin si Mami.
Ayan. We also have your cake to complete the celebration of your birthday. And of course, meron tayo siyang letter na naka-frame. We also have bubble balloon na naandoon and metallic balloons as well. And meron tayong stuffed toy na ibibigay mamaya kay Mommy. Ayan, you. so natin yung ating letter. Tingin tayo, Mami, sa camera, syempre para maganda yung exposure. At sa nakikita ko, Mami, ay mukhang nakapaghanda po kayo. Lagi akong nakaganito. Ay, Kahit saan sa bahay. Ay, talaga, Mami. Paano po ang Excel pag naglalaban? Nakaganyan pa po kayo. Social naman ng Mami na ito. Ayan, parang palagi si Maming ready. Kahit bagong gising kay Mami, mag-lipstick agad. Bago matulog. Ayan, very pala si Mami, very fashionista and mahilig si Maming mag-ayos. Ayan, and that's okay kasi syempre, tingnan nyo nga naman yung hobby ni Mami or yung ugali ni Mami na huwag pababayaan yung kanyang sarili or mahilig siya mag-ayos. Look at her, napakaganda ni Mami at syempre, hindi siya halatang 47 na. Tama. 47 years old, Mami. Ayan, ang unang tanong syempre, alam nyo po ba kung sino ang rason kung bakit andito kami? Hindi pa. Hindi pa po. Sino po kaya ang nagpasorpresa sa inyo nito? Baka si Ice. Baka po may job po kayong afam. Wala naman? Yung icing ko sa abroad. Sino po, Mami? Si Ice. Si Ice. Tingnan natin, let's see kung si Ice Baby nga ba ang nagpadala at ang rason kung bakit meron kang ganitong eksena sa iyong birthday, Mommy. By the way, today is her birthday po or next Ngayon. Ngayon po. Ayan, happy birthday. This is a message from our surprise sender. Okay, happy birthday, Mama. We want to thank you for all the sacrifices you've made and the endless love you're given to the three of us. Your strength and dedications have shaped who we are today. We hope that your special day is filled with joy and relaxation you truly deserve. Love you always from Kuya Rap, Abby, and Ice. Pati yung aking luha, pati yung aking, ayan, emotional si Mami. Dito tayo, Mami. Ito naman emotional yung aking body sa ganot. Thank you. Ayan, patahanin nyo nga si Mami. Dito tayo. Huwag kayo video ng video dyan. Meron kaming videographer. Dito tayo. Ayan. Iyan po ba yung mga anak nyo, Ma? Oh, yung dalawa. Tapos Alin isa po boy, yung dalawa? yung babae at yung Alin may po yung boyfriend at paalising ko muna po. yung boyfriend yung may aso. Dito tayo. Ayan, lahat kayo. Nasaan po? Pati yung aking pawis ay... Ayan. Sino yung panganay na anak? Lapit kayo. Dito tayo. Ayan. Ayan. Wow. Ayan. So, dahil birthday ni Mami, anong tawag niyo sa kanya? Mami, Mama? Mama. Okay. Dahil birthday ni Mami niyo ngayon or ni Mama niyo, ano naman ang gusto niyo sabihin sa kanya? Or syempre, message niyo sa inyong napakagandang Mama. Let's start kay Kuya. Hello, Ma. Happy birthday. Thank you sa sacrifice and help sa aming magkakapatid. Thank you dahil pinagtsagaan mo ayun, nakagraduate na ako recently lang. And then, sunod naman si Abby. And kami naman yung mag-help sa'yo balang araw. Dito lang kami pala. We love you so much. Ay, ikaw naman. I love you, Ma. Copy paste na lang daw. Ayan, ayan. What's your name, Kuya? Marco. Marco, ikaw gumabaw. Charot. Ano pangalan mo? Abby po. Abby. Si Abby Maranyo at saka si Marco gumabaw. So, palakpakan natin. And syempre, isa nga ang power hug dyan para naman syempre sa espesyal na karawan ng iyan, Mami. Ayan. And Mami, pwede po bang matanong kayo, nasaan si Ice? Sa abroad po. Nasa abroad. Ikaw yung pinakapangan. Ay, siya. Ikaw. Ako po, siya pinakabunso. Wow, ilang taon na siya? 17. 17. Ano ba siya? Nag-aaral or nagtatrabaho na? Work. Work. 17 years old, nag-work. Ayan, napaka-ano naman ng batang are. Napaka-matulungin. And syempre, Mami, dahil binabiyaan ka ng 3 supling, nasaan pang iyong mahal na asawa? Partner na lang po. Partner na. Seaman. Nasa barko.
Sana all. Sarap maging parte ng kanilang pamilya. May Sima, tapos may 17 years old na nasa abroad at nagtatrabaho. Partner niyo po, Mami. Ayan po. So, ang lahat po ng mga regalong yan, Mami, ay para po sa inyo. Ngayon, kung bibigyan kita, Mami, ng isang wish, ano po yun at bakit? Sana gumaling na ko. Gumaling na po ikaw? Bakit po? May ano si Mami? I've been suffering from collapse colon. And wish ko gumaling para long life. Pakasama ko pa silang matagal. Yes, Mami. In the name of Lord, syempre gagaling ka. And syempre yun yung pinaka-powerful na weapon na magagamit natin against all the odds, yung prayer. And syempre, alam kong makakasama nyo pa po ng matagal kasama nyo mga anak. At batang-bata pa po ng panganay nyo. Ilang taon ka na, Kuis? 22 po. 22, halos magkaedad lang kami, 23 ako, magta-23. Ayan, makakasama niyo pa po sila for hindi lang po decade, pero marami pa pong taon. And I am praying and wishing your birthday wish ay matutupad. Sana gumaling si Mami. Amen? Amen. Ayan, so thank you. Bago pa tayo maging simbahan dito, ayan, Mami, ano naman po ang gusto niyong sabihin sa inyo pong mga anak? Dahil syempre, nag-ambag-ambag ba kayo dito para sa surprise kay Mami? Or si Ice? Okay. Si Ice ba'y babae, lalaki? Babae. Babae. Si Ma'am Ice, ano pong gusto niyong sabihin kay Ma'am Ice? And of course, sa dalawa niyo pong anak na nandito. Layo kayo ng layo sa amin, Mami. Ayan. And thank you kasi grabe yung pinagdaanan namin bago kami makarating dito. And gusto ko lang makita sila na maging successful pagdating ng harap. Yan lang. Dito po sa mga anak niyo, nasabi ni Kuis na siya ay napagtapos na. Anong kurso na? Marketing sa NU Laguna. Ay, wow. Oh, look at you, Mami. Ayan. So, isa-isa na pong natutupad ang inyo pong mga pangarap. And narinig ko din na soon si Abby naman ang mapapagraduate nyo. Actually, yung papa niya, big help din yung papa niya. Siya talaga ang credit. Ako, support sa kanya. The rest akin. Kasi kami co-parenting. Ayan, so J-Fans, napakasayang marinig at makita na ang isang pamilya ay talagang bigkis at nagtutulungan para mapag-aral yung kanilang mga anak at syempre, mapunan yung mga pangangailangan ng isang pamilya. Ayan. Thank you so much, J. Charo. Pinapakalma ko lang si Mami dahil emotional si Mami. Mami, one more question po. Kumusta po ang life ngayon? Kumusta pang pagiging beauty queen sa inyong bahay? Okay naman po, and may work, and natutupad na yung mga wishes namin. So, thank you, God. So, and thank you kay yung partner ko, kay G. Kung hindi dahil sa kanya, hindi namin malalagpasan lahat ng pinagdaanan namin. And kay Ice, syempre, thank you, Ice. Siya yung bunso ko. Siya yan. Thank you, Ice, sa surprise. And nasa Denmark po sa aking pagmamaritas nasa Denmark si Ma'am Ice. Ano Faroe ba? Islands. Tapos ngayon, syempre, nandito tayo sa Palestina. Para naman makarating ang inyong mensahe, pwede bang sabay-sabay kayong tatlong magpa-flying kiss sa camera papunta kay Ma'am Ice? And 3, 2, 1, go! Flying kiss. Ayan. So, thank you so much, Ma'am Ice, for trusting the JFS Battles and Services. And of course, I hope na nasatisfy ko pang iyong mommy sa kanyang pinaka-espesyal na kaarawan. Bago ang lahat, pwede bang kantahan uli natin ang happy birthday si Mami kahit isang ratsadang happy birthday lang. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Woo! Woo! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! And of course, para naman kumpletuin ang selebrasyon ng kanyang birthday, J-Fans, andito ako, hawak ang kanyang napakaganda at napakaputing cake. Ayan, happy 47th birthday, Mommy. And once again, 46. Ay, 46! Ayan, 46. Happy 46. Kanina pa ako 47. Ayan, bukas sa susunod na taon, feeling ko babalik pa kami. Ayan, so happy 40th birthday, Mommy. And so once again, sindihan muna natin ang kanyang cake. And 3, 2, 1, sabay nyo. At kanta tayo ng happy birthday. Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so once again, happy 46th birthday, Mommy. Ayan, hindi 47 pero 46. Ayan, bago pa po tuluyang maubos, Mommy, ang iyong birthday candle, you may now blow it and syempre make your wish. Alright, so palakpakan natin si Mommy. Baba ko lang po itong maming cake niyo po. Kasi minsan po sa experience ko, yung ibang cake ay tumatalon po yan at hindi na napapakinabangan. Alright, so Mami, anything to add bago po tayo tuloy magtapos at magbabay sa ating camera? Mami, anything to add po, especially kay Ma'am Ice? Thank you, Ice. Thank you sa pa-surprise. Thank you, Rap, Abby, and Tantan. Thank you, G. Thank you, God. Thank you po sa inyo. Alright, so thank you so much. And once again, thank you so much, Ma'am Ice from Denmark for choosing the JFS Petals and Services. Mommy, and nasaan na si Abby? Abby, dito ka, Abby. Mommy, Mark, and Abby, sa pagbilang ko ng 3, magbababay tayo sa camera mamaya. Ayan, so don't forget to follow and subscribe us in all of our social media accounts sa Facebook, Instagram, and syempre sa aming YouTube channel. See you on our next episode dito lang sa paghahatid ng siya good vibes at sorpresa. Kaming muli ang JFS Petals and Services. Kuya Mark, Abby, and Mommy, tingin sa camera. 3, 2, 1, bye-bye!